sa inyo ang aming backyard garden na unti-unti na pumapag. Marami na bulaklak ng aming mga puno, mga bukas. So ito po yung aming cherry trees. Isa po ito sa aming cherry trees na maliit pa. Siguro mga 5 years na ata ito. Yan. Marami na po siyang bulaklak. Ganda po. Kasi tomorrow, spring na po. Siya. Late ata po. Not yet. May soon. So yan. Tour na rin ito sa aming backyard garden kasi na-close na po namin totally. Kasi meron po kasi kaming aso na German Shepherd. So yan po yung aking greenhouse tunnel na maliit. At itong isa, binaba namin yung plastic cover kasi mga 2 araw na yata sobrang lakas ng hangin dito. So yan, meron ng mga flowers yung iba kong mga beans na naitanim ko last October. At ito rin po yung ibang klaseng beans yan. Pinadapa po sila ng hangin. Lakas ng hangin talaga kasi. Meron silang flowers. So yan. So talagang pinadapa talaga sila ng hangin. Ito naman po yung mga salad. Ang dami po nila. Kailangan kong itali ang isang klaseng salad na ito para po maging white po yung color niya at mas malasa po yung taste ng salad. Ito po yung tinatawag nila na frizzy. Hindi ko mo pronounce ng mabuti kasi French nga eh. Ito yung aming po Mirabelle, pero dahon pa po siya. Wala pa po siyang bulak. So yan. Ito naman tayo sa aming yun po yung isang cherry trees, pero parang ano po siya, hindi po siya tumilaw ng puti. Ito po yung aming fig. Yan. Hindi po siya namumulaklak. Hindi ko siya nakita ng namumulaklak. Yan. Diretso lang pong may bunga. Tsaka yung dahon niya ay lumabas na yan. So, isa na po yan. Marin po siya. Tingnan niyo. Marami na pong mga bulaklak sa aming mga puno. Mga puno ng mga prutas. So, yan. Ganda po ng mga bulaklak nila. Medyo may buhay na po ang aming backyard garden this time. Pag spring kasi maraming mga bulaklak. Ito po yung puno ng isang klaseng prune. Ang tawag po ng puno na ito ay Mirabelle. Yan. Dami yung bulaklak. Tsaka puti yung bulaklak niya. Nice. Yan. Ito naman po ang dalawang puno na to. Marami na rin siyang bulaklak. Namumulaklak na rin. Ito po yung puno ng apricot tree. Yan, ang ganda po ng bulaklak niya. Medyo may pagka light pink po siya at white. Yan. So, madami ang bunga nito this coming summer kasi ang dami niya pong bulaklak. Today is a very nice weather because mahangin. Ang tawag nila dito sa France ay mistral. Pag mistral po dito sa south of France, wala pong clouds. Tingnan nyo yung langit. Ang ganda ng kulay.
Sky blue. Tsaka meron din ibang klaseng apricot po ito. Ibang klaseng variety. Nakalimutan ko yung pangalan. Medyo ano siya, mas malaki po yung bunga niya kumpara sa isang puno ng apricot dito sa tabi niya. Yan. Ito pong isa, mas marami yung bulaklak niya. Pero yung bunga niya ay mas maliit po at iba yung texture niya kumpara dito sa isa. So yan. Wow, ganda. Meron na pong marami na pong mga bees na yan. Para marami ng bees na nagpo-pollinize sa flowers. Itong puno naman pong ito ay isa itong peach. Maliit lang po siya kasi last year po malapit po siyang mamatay. Swerte lang at may isang branch na nabuhay. So ngayon ito na po siya. Ang dami niya pong bulaklak. At sana po magtuloy-tuloy na ang pagtubo niya ng maayos. Say, what's the name of your chicken? Poleta. Poleta? And how about the gray one? The light gray. Grisette. And the other one looks like a bird? You mean that one who have the multicolor? Oui. Coucou. Coucou. Et the white one is blanchette. Blanchette. Nice. Mon gros bébé. I was taking a video Mama, for you know? saying goodbye to You know, winter. Mama? It was just For yeah. It's our fig. Nice. And the other one, another variety. I should take a video. So, that chef. this Mama, one I get is cuckoo. another apricot tree. Mama, I get cuckoo. Hi, Cuckoo. How are you? She will attack my phone. You don't know what to say. Anna is love her chicken. Soon we will buy another 3 more. Look, Mama. And this one, yan. Meron na rin siyang bulaklak. At yet, hi Grisette, not more. Oh, what happened to Grisette? She's scared of me. Grisette, I'm your friend. No, she's kind. I can let her now? Yes, of course. It's actually the place of our chickens. Here they are. Their house is there. Look. Wow. Look. Wait. Blanchette. Yeah. Blanchette. Hello, Blanchette. That is nice. You see her voice is nice. We're gonna have a new friend soon, huh? Don't attack them, huh? We need to divide them. Blanchette, she's kind. Yeah. Which one is your favorite chicken? All of them. All of them? Yeah. You have no favorite, all of them? Oh, la, la. I love it. I love That's chickens. nice. That's good. You take care of them? Yeah. Give them food Yeah. to eat? Yeah. Oh, that's nice. I like. Voila! What is in 4 na lang po sila kasi natake po ng aso namin yung 2. Ulit again. Yeah. Kaya kailangan namin bumili ng 3 manok. Sinirado. Close po lahat ng garden para di po makapasok yung aso dito. Yung aming aso na German Shepherd. Nice. So, dito na lang po ang aking video. Sana ay nagustuhan nyo po ito. And if you did, please don't forget to subscribe, like, and share. Maraming pong salamat. Have a nice day, everyone.